once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Tropang Bukidnon TV, dito ang lahat ng video ay totoo. Tropang Bukidnon TV, tara sumama ka para malaman mo. Walang fake news, totoo lahat na pinapakita at binabalita. Tara sumama ka sa mga travel para updated ka, subscribe ka na. Malamang sa malamang, totoo lahat, bawal hindi totoo kapag nagkalat. Maraming malalaman at makikita kapag nilabas na ang totoong balita. Dito laging panalo, maganda at may laman ng mga video. Walang hindi malalaman dito at makikita ang ganda sa mangdako. Mga nangyayari at pagbabago sa paligid, kaganapan na dito masisilip. Mga ginagawang gusali at daanan para maging maayos ating bayan. Isasama niya kayo saan man magpunta, basta palagi sa video updated ka, kaya mag-subscribe ka na. Tropang Bukidnon, Tropang Bukidnon TV, dito ang lahat ng video ay totoo. Tropang Bukidnon TV, tara sumama ka para malaman mo. Walang fake news, totoo lahat na pinapakita at binabalita. Tara sumama ka sa mga travel para updated ka, subscribe ka na. Magagandang lugar papakita niya, isasama kayo saan man magpunta. Travel, motovlog, nandito yan sa bawat lugar na pupuntahan. Talagang ikay mamamangha, mga tagong yaman ng bansa. At sa mga balita, updated siya, lahat totoo ang ipapakita. Dapat dito lahat ay totoo, kung anong tunay ipakita mo. Kung anong tama para sa tao, para sa bayan, ang totoo. Isasama niya kayo saan man magpunta, basta palagi sa video updated ka, kaya mag-subscribe ka na. Tropang Bukidnon, Tropang Bukidnon TV, dito ang lahat ng video ay totoo. Tropang Bukidnon TV, tara sumama ka para malaman mo. Walang fake news, totoo lahat na pinapakita at binabalita. Tara sumama ka sa mga travel para updated ka, subscribe